Lagi nga ginampas-ampas mo na. Ganito yung nakikita ko sa kuan, sa litsunan. Inampas-ampas nila. Kain po tayo. Punya yan, naging masaya ya. This day, it was washing my cows. What? Lubi, malapit na matapos. Nube! Nube! Oh, nube kong nilalangit. Let's go! Ayan po. Punta na po tayo sa sa ating destinasyon. Guys, diyan tayo magpapastol. Diyan banda na lugar. May dala-dala pa kaming isang kambing. Uy, ayan ako diri. Oh, pwede pa dito. Oh, pakainin mo muna. Yung baka namin, linagay lang natin doon. Mamaya, I will transfer the whatever this is. Doon po natin mamaya pakainin. Ayun oh, sa malayo. Liwat. Sabi mo kalabuot ka dere. Lamo ko dito. Si guys, na agikal ding kinatuy ba kami, timilang iway. Ganito yung routine namin every another day of the another tomorrow. Ngayon, uwi muna tayo sa bahay. Yung gagawin naman natin ngayon ay maglilitson tayo ng litson na itik. So guys, ipapakita ko sa inyo kung paano kami maglitson. Ito yung timplada namin. Yung 2 kutsaritang asin. Ayan. Tapos bawang guys. Sibuyas. Kunting luya. Tapos paminta. Tapos lagyan natin ito guys, kunting bitsen. Tapos itong buong maliit na sinigang. Tapos isang guys, magic sarap. Yun lang. Ito yung ilalagay natin. Itong ano ito? Parang hindi na magkasya ang lad.
pa, isulod pa. Meron pa space sa ulo niya. Oo. So guys, oh, yan. Oh. Hala, wala na siya pakpak. Ano yung pakpak niya? Lupad ah. Mayab. Wala bisang kwan na pakpak. Pay kwan guys, pabalahibo. Maraming balahibo kaya tinanggal na lang natin. Hindi na naglupad. Di ah. Madingat yung mayab at tinanggal ko na lang yung pakpak niya kay maraming balahibo. Nga, wala maglutod ang ulo niya na lang ako. Kagitalian mong gyapon dito. Basta iti aglitson, madimo nga puti din ta ulo na. Kasyay. Maglaki din guys. Mas maganda gani kay yung surrounding nagkuan. Kanina, nag-init-init. Diba? Take towel and swipe my sweat. Lagi nga ginampas-ampas mo na. Ganito yung nakikita ko sa kuan, sa litsunan. Inampas-ampas nila. What? Gutom ka na lang. Oo, gutom mo. Sa inap pa. Kaun dito sagbot. Oh, damo dito. Na ah. Iwan mo lang siya. Ang mga hayop abe pag ginakaon na sang kuan, sang hayop, pwede man kaunon na sa tao. Paano masabi? Ito ba'y magsambe? Guys, mag-ani tayo ng pipinaw. Yan guys, nakarami tayo. Ito yung pangdagdag. Pangdagdag kainin natin. Ganyan sa lechonan, mabilis ang ikot. Parang machine. Ganyan talaga? Oh, busog naman natin yan. Ha, grabe ang bigat pa. Hindi ako ano yung ulo. Wow! Kain po tayo. Puno yan, naging masaya ya. Grabe sa mag-aon ka English. Bisa niya ka, tsaka nga hindi nakagumpangan. No, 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 no. Danyom. Tubig. No, inom ka na, baka ano ka.
Dahan-dahan lang magkain eh. Kunabi. Matagal na kasi akong kuwan. Kaninang aga hindi tayo nakakain. Matagal yung preparasyon. Tingnan mo dyan basta may magdaan. Tingnan mo. Wala. Kung may magdaan, tabunin natin ito. Tapos maghiga ka ha agad-agad para walang makan. Para ikaw lang makakain. Di man. Gutom ako kasi. Sarap siya. Namit siya, bis, promise. Namit. Damdama guys. Mamaya kuha na tayo ng kambing. Tapos baka. Okay. Busog ka man? Ay, gutom pa ko. Hmm? Tumuto ang ihon ta. Hmm. Hindi. Guys ah. I'm not. Oh no, I can expressing my tongue. What? Grabe, ubos-ubos mo ba? Oo eh. Guys, ito yung mga kasama natin. Yan yung mga kasama nating mga bata. Magkuha kayo ng kandeng nyo. Ha? Uy, pila ka bilog kandeng mo? Dali lang. Dali lang. 2, 6. 6 ka bilog, imo. 3. 3. Akon mga dugangan ko isa. Ayun guys, yung kambing namin na isa. Hinahanap namin kasi nawala. Ay, ito siya. Bali siya. Kani? Ito pala guys, oh. Ang layo ng pinuntahan. Medlang na kasangit siya. Ha? Medlang na kasangit siya. Gani. Very good niya kambing. Hindi ko gani lingkon lang. Ngayon guys, yung mga tubo. Ang dami. Yes, ako na lang makuha ng baka. Oo. Kain tayo guys. Yun pala guys, kaya ako kumuha ang mga reject na yan kasi naputol-putol na yung mga sanga niya. Dito kasi sa amin, pag isa lang yung kukunin mo, walang magagalit sa inyo guys. Gusto niya? Kuha kayo sa puno. Kain ako. Kain ka kagat. Baal? Din kita tayo. Dito. Nabigay mo kay Tol. Ito na yan. Ha? Tamis niya. Masarap yung tamis niya. Ba? Tagalog at saka Ilonggi ka pala eh. Matigas. Medyo matamis siya. Bes.
Porque siya ang busoghan ba? Foto ko si Baka at si Talbe. Tapos. Pila doon edad mo, pre? Precious? Kan. Nandito pa. 7. 7 ka na. 5 sa akin. Guys, oh, yung mga bata. Sila yung nagapastol. Be, tingnan ko yan sa face ko. Tingnan ko, be. Ang fish mo? Hmm. Eh. Pag umuguli si ano? Si Hanobi. Ganito guys yung kuan namin dito, pamumuhay namin dito. Papastol-pastol ng mga hayop. Hoy, bago na ako nakaligo, ha? Wala ka na maligo. Eh, uway. Boss nanay, wala eh. Ya, yung hanginan ko niya. Oo. Diego, tanay ng ano ah? Tambek.